Vlogmas Day 18! Another big box, guys. Ooh. Ooh, cool. Skincare? Yes. Red serum from Dr. Color Effect. Ay, cool. Red ba talaga siya? Tingnan natin. Hindi siya red. Pero it's called red serum. I'll try that one. Good morning! Today is Tuesday. Vlogging, guys. Kasi half day lang ako ngayon. Meron akong derma appointment mamaya. So, Dan will drop me off sa office. And then, he will pick me up around 1? Is it? 1 o'clock. 1 o'clock. Kasi yung appointment ko, 1:15. So, sabi niya, it's gonna take less than 15 minutes to get me there from work. So, yun. Casual month din kami ngayon. Ano siya, parang casual for a cause. So, magdo-donate ka. Kapag nag-donate ka, pwede ka mag-casual the whole December. So, that's why casual ako the whole December. How are you doing, Mala? Good. How's your smoothie? Good. Good. Meron siyang banana smoothie. Conversation has run dry. That's what's going on. Nothing's run, I'm done. Out ko sana 1. Pero lunch ko kasi 12:30 to 1. So after ko kumain, sabi ko, "Hoy, I'm ready." So punta kami. My appointment is 1:15. Yeah. Yep. Tapos na, guys. Sobrang bilis lang. Siguro mga 15 minutes lang kami dun. Yung ginawa ni Doc is, needling daw yung tawag dun. I thought laser yung gagawin niya pero hindi niya ginawa yung laser. Ano lang, guys, iba siya sa extraction na nangyari sa akin. Nangyari sa akin. Yung na-experience ko dun sa laser clinic. I've tried extraction twice and that one, didn't work really. Yung sa kanya, needling, guys. So, inaano niya, tingnan nyo, guys. See? Duguan ang ating mukha, earns. Pero natanggal yung dito, yung malaki dito, at saka dito din. And then, merong prescription. Bili ako ng cream. Para daw, kapag may tumubong maliliit, makukuha daw siya ng cream. Yung malalaki yung kailangan tanggalin eh. We're back home. Meron akong package, guys. Pero sabi ni Dan, siya mag-open kasi baka daw gift niya sa akin. Pinasan niya sa PO box namin. Nagpunta ako ng Foodland. And then, nagpunta kami ng Chemist Warehouse para bilhin yung prescription ko na cream. Ito yung prescription sa akin. Steva A cream. Yan, guys. Ilagay siya sa affected areas every other night. So, lagay ako tonight. Bukas, hindi. Kaya dito siya. It's $21.99. So, $22. We just got headache tablets, Advil. Dan got his, Gillette. And then, I got this. Sukin na natural deodorant. Nakasale kasi siya around $3.49 from $5 something. So, itry ko yung natural deodorant. And then, ito din, binili ko. Maliit siya. Sample size lang siya ng thick and full biotin and collagen. Try natin. Conditioner siya. Try natin sa buhok natin kung mag-work. Pag nag-work, bilhin natin yung malaki. Mahal yung malaki. Bumili lang ako ng battery sa Foodland kasi kailangan namin to ilagay sa present na i-wrap ko mamaya. 6 na battery sa isang gift. So, bumili ako ng 24-pack. This is like $16. Bumili lang ako ng freezer bags. And then, ito pala, sa sasakyan pala sana to. Pabango sa sasakyan. Kasi yung isang ganito namin, nilabas na namin kasi sabi din parang wala na yung baho. So, ito sana yung papalit. So, yun lang. Ganda ng bag ng Foodland. Clear. Napa-apply ako ng red lipstick ng Dioras, guys. In-apply ko yun. Napunta kasi ako sa Chemist Warehouse kanina, diba? Nag-swatch ako ng mga Maybelline ink. And meron ako. Binigay sa akin ni Ate Winnie. Hi po, from Sydney. And first time ko siya ginamit today. Ito.
Pioneer yung shade niya. And ganyan yung itsura niya. Wala lang. Gusto ko lang siya i-try. And let's wrap, guys. The Prezzies. Sobrang dami nito. So, meron tayong tatlong ganito. Binili namin to sa Kmart. I think this one's $49 each. Maganda siya kasi dito sa Australia, summer na guys. And during Christmas time, sobrang init. So, perfect to para sa mga bata. Merong dalawang, actually marami, 4 na water gun. And then, ito, 400 plus na water balloons. So, this is gonna be really fun for them. Meron tayong 3 niyan para sa 3 lalaki. Bigay muna natin to kay Dan kasi sabi niya siya mag-open. Kasi just in case ito yung gift para sa Kris Kringle niya. At least marap ko na. Babe, you should open this. It says cosmetics, so I think it's mine. Gift nga para sa Kris Kringle niya, guys. Perfect. So I can wrap it. Do you wanna open the other one? So ito guys, para siyang haul, tapos pag-wrap na din ng gift. Yung uunahin ko is yung, hindi naman siya Christmas present. Ano lang, na timing lang na malapit na yung Pasko. Ito para sa anak ni Jess, si Mayta. Hindi na kami magkasama sa work, pero nagkakilala kami sa work and friends pa din kami hanggang ngayon. Isa siya sa mga kukonti kong friends. Birthday ng anak niya, actually hindi ko alam kung kailan yung birthday, pero isa-celebrate namin sa 16th. And ito yung napili kong gift sa kanya. Nung christening niya, yung gift ko is walker na meron ding mga, yan, mga nag-iingay. It says it has 70 plus songs. And hindi ko na maalala kung magkano ko ito nabili, but we got this from Kmart. Ganyan siya, guys. So, i-wrap natin yan. Meron akong 6. Yung isa, parang 7 meters long. Yes, 7 meters to $2. Ito lahat from Kmart din, guys. Perfect talaga yung Kmart pang, shoppingan. Kasi gift wrapper lang naman, diba? Hindi naman kailangan ng mahal. This one, $1 lang, 4 meters. $1, 4 meters as well. No, this one is more expensive. $2 for 7 meters. And this one is another $1 for 4 meters. And another $1 for 4 meters. So, sana magkasya to. But hanap muna ako ng, pang hindi Christmas. Kinuha ko na lang lahat ng meron kami. So, ito na lahat. Konti lang. Ay, sana hindi tayo magsisi na hindi tayo bumili ng pare-pareho. Kasi merong sobrang lalaking boxes. Ay, guys, hindi kasya to da. I love doing this, guys. Gustong-gusto ko nagra-wrap ng present. Kapag ganito na may handle, yung ginagawa ko is, kinakat ko yun dito, guys, para madala mo siya with the handle pa din. So, i-expose mo yung handle ba? Okay. Now, kapag ganito may kita, tatakpan na natin, guys, ng ito. Ganyan. Madali lang naman. In fairness dito, ha, $2 lang, 7 meters. Makapal na siya. Hindi siya manipis sa papel. Maganda. Okay, 1 down. Lagyan natin siya na Christmas card. Ay, no. Birthday card. So, wala akong birthday card dito. Nasa kabila. So, mayahan na. Pero 1 down. Now, i-wrap natin ito. Ito we got from Kmart. Super chopper. Ano siya, guys? Remote control na chopper. Ganyan. Dalawa yung binili namin. Para to sa pamangkin ni Dan na galing Sydney. Pupunta sila dito. Dito sila mag-spend ng Christmas. Ano sila? I think 7 at saka 6. So, maganda to pang regalo sa mga ganung edad. Okay, actually, unahin natin yung malaki. Ganyan dapat. Oops, sorry. Ganyan dapat, no? Para
Sure talaga na kasya ba? Ganda nito. Mag-enjoy talaga sila nito. Kasi hindi naman siya, delikado kasi tubig lang naman, diba? Kasi very clear sa amin na walang weapons. Hindi pwede magregalo ng weapons kasi yung mga bata nagpa-fight ng bonggang-bongga. Pero feeling ko okay lang naman to, diba? Tubig lang naman kasi. Hindi naman to, espada. Espada talaga. Medyo tricky to kasi wala siyang hawakan. So, come on. Come on. Ayan. Alright. And then do it like this. Trying to figure out what's the best thing to do with you. Yay, one down. 2 more big ones. Oh, come on. Oh, shit. Bloody almighty. Meron tayong 4 na tapos na, guys. Mag-haul lang ako para dire-diretso na yung packing mamaya. Wrapping. So, dito sa malaking plastic bag na to, nandito yung mga Kmart na stuff. So, meron kaming 2 Cadbury favorites. Pang lang siya, guys, pang dagdag. Kasi, especially sa Kris Kringle ng family ni Dan, family namin dito, $80 yung amin, tapos yung nasa wishlist nila hindi umabot ng 80, so pang lang siya, pang dagdag. So ito lahat from Kmart, ha. Siya, guys, 40 mini Christmas cards. Ito, ganyan. So merong yan, iba-ibang print. $2.50 lang to for 40 pieces. Ito, I think I got from Reject Shop last year pa. So ito yung gagamitin ko una. Meron siyang 2 prints. So, maganda to kasi, gusto ko to kasi sabi season's greeting. Hindi siya like Merry Christmas kasi yung iba hindi naman nagsa-celebrate ng Christmas. Pero yung isa sabi Christmas wishes. 10-pack to siya, guys. $1 lang. Bumili din ako nito double-sided tape from Kmart. Just in case maubusan ako ng tape. And then ito, this is for 8 years old and above. Siya, guys, paint your own ceramic tea set. So, ibibigay namin to sa pamangkin din ni Dan. Meron siyang 2 babae na pamangkin na magkaedad. 6 or 7 na ba yung 2? Pero ito, maganda tong activity para sa kanila. That, and then kasama dun is, ito. So, itong 2 sa isang babae. This is the deluxe pack Glam Goo. So, meron siyang slime. And pwede nilang i-decorate. Diba? Slime is sobrang in ngayon sa mga bata. So, ganito siya, oh. And pwede niyang i-bag. Kasi mahilig din sa bag yung batang yun. Silang 2. So, itong 2 para sa isa. And then, yung isa naman, meron siyang flower pots. Yan. Tapos, same na
Glam Goo. Anko Charm Set. Yan. Mga charm. Maganda tong mga wooden na mga ano guys, mga laruan. Sobrang gustong-gusto ko siya. Meron siyang strawberry, watermelon, pear, ganyan. Tapos meron din siyang kasamang ano, chopping board at saka knife na wood. Yan. Nerf gun. Yan. Pangregalo din. Pangregalo naman to lahat. Stop saying pangregalo kasi pangregalo to lahat. And then yung isa naman, wooden vegetables cutting set naman. So, vegetables naman to yung isa fruit. Yan. And then ito pa from Kmart din guys. Wooden din siya. Fire truck na pwedeng sakyan talaga. So, para to kay Baby Theo. Yan. Ang cute, diba? This one naman, meron din kaming Kris Kringle sa office. And bukas na yun, so pwede ko na ito ipakita. As if nanonood naman yung mga ka-office mate ko. Hindi sila nanonood. Pero, this is from Smith & Noble. Ano kami, $20 lang kami. This one, guys, sobrang gandang deal. $59.95 originally. I got this for, I think, $24.99. So, $25 lang para dito. Nasa wishlist niya kasi, ano, mga homeware, mga pang-kitchen, ganun-ganun. So, ito magagamit talaga kasi lagi namang nagagamit itong mga ganito, diba? 3-piece copper finish stainless steel mixing bowl set. Yan. And, yan. Irarap ko yan kasi dadalhin ko to bukas kasi Kris Kringle na namin bukas. Feeling ko tama na naman si Dan. Sumobra na naman yung gift wrap namin. Ito actually, i-keep ko to kasi pwede naman to hindi Christmassy. Yung gagamitin ko is yung may mga Christmas ano talaga. Yeah, yung may Santa, ganun. Okay. Keep ko to. Yung unahin na itong ubusin is ito. Yung may Santa Claus. Santa Claus? Ano yung Santa Claus? And then ito din. Yung may aso na sabi, Merry Christmas. Okay. Oh, shoot! My gosh, my gosh, my gosh. Nakalimutan ko, guys. Ito pala yung kailangan lagyan ng battery. Kailangan lagyan ng 6 na battery. Okay. Yay! Guys, ayan yung napack natin so far. Hindi pa ako tapos, guys.
Dami pa kailangan ipak. Meron pa dyan. Tapos, meron pa yung nandito sa gilid na di pwede ipakita. Meron pa yun. Tapos yun. Meron pa ako sa kwarto na hindi ko pa napak. Pagdating ni Dan kanina, sabi niya, hala, nagra-wrap ka pa rin. Anong pack? Wrap! Hindi pa. So, ito na yung ating pinakbit. Luto na to, guys. Gustong-gusto ko yung sitaw na nabili ko dun sa Parafield. Kasi ano siya, bata siya ba? Hindi siya yung dark green na sitaw. And luto na to. Okay na to, guys. Gutom na ako. Yung rice, nilutuan tayo na Dan. Luto na. Okay, kain na tayo, guys. Tikman ko lang yung ano. Or i-check ko lang yung kalabasa. Ay, luto na. Okay. Kain na tayo. Gutom na ako. Unboxing tayo, guys. Ito yung na-receive ko sa PO Box ko kanina. Skincare siya, guys. Ito, try natin siya. And then, i-review natin kung maganda. After natin siya matry ng siguro mga 2 weeks. This is from Purito. Basta yan yung brand. Purito. Meron ako nung Centella Green Level Recovery Cream. Ganyan. Sabi nga pala ng doktor ko kanina, ano daw, hindi na daw gumamit ng scrub. Sabi niya, stop using scrub. Kasi isa daw yun sa mga dahilan ng milyo. Yun yung sabi niya, guys. So, hindi na ako gagamit ng scrub. Which, okay din sa akin kasi, di ba, mas kukunti na yung skincare ko. Meron siyang Centella Asiatica. Di ba, ito yung nasa, ano ba yun? Yung nasa Madeca Derma. Yun. Diba, Centella yun? All-in-one mild pad. Yan, Purito. Yan. Meron siyang, ito. All-in-one cleansing. Bongga. Ay, okay to. Yes, perfect. Tapos maganda na meron siyang ganito, para sanitary. That smells good. Okay. So, meron tayong cream, and then meron din tayong serum. This one has SPF 50. PA, tapos 4 na plus. Hindi ko alam kung ano nagagawa ng plus, pero 4 yung plus niya. Yan. Ano siya, guys? Cream. Toner. Centella. Okay. Yun. Gagamitin natin siya, guys, tonight na agad-agad. In fairness naman sa lipstick na to, guys. Kumain ako at lahat nakakamay pa ako kanina nung kumain ako. Sarap ng pinakbit ko. Di ba? Nag-alsa ako ng bangko. Sarap. Sarap. Gutom na gutom din kasi ako. Pero, may lipstick. Red pa yan, ha? Nandyan pa din siya. So, okay to pang party-party. Kasi kain pa more. Pero nandito pa din siya. Bongga. Kumusta na yung ating dugoong mukha dyan? Yeah, gagamitin natin yung cream na inano ng doktor. Pero, yun na yung video, guys. Sobrang thank you for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Good night. Mwah.